sallallahu alaihi wasallam na so Satan na apia ato na ni suan yan habang panutup ko na pilay ng Nabi. Tama kaya lang yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matigin na ma min ahadin minkum illa lahu qarin. Kata ni mana qarin? Ay mana qarin na inigadua. Oh. Inigadua. Anto na inigadua? Kung nagkataon yung inigadua. Malaikat, jin, kung nato na inigadua na. Jin, natap ni semua. Malaikat o jin? Okay, jin. Ada ni kimbo ta kuwata, nabilingan lagi yung mutuwa inigadua. Enong absurke, na aya di mangimbita rang muta mabubalingar ka. Ibaratian, lagi mo tama bubalingar ka ajin, na at na pilala ka wajin, na tiyanwan yan, tinino ka di kuwan. Pagod, lagi ti sa mapakapesol kay ko tao, adi mangimbitar sa mabubalingar ka. Oh. Di mangimbitar. Na makamar ka mo sa pamumulong na tigin na margna ika, bandi ni na makataw, pito kataw makasusundo na yan. Kaya lang, palang din sino pinibay ito. Kau tu. Nasa Nabi sallallahu alaihi wasallam natigil na ma min ahadin minkum illa lahu qarin. Dan napisa katawan na rakano abada jinian. Kaya mo tama babaling rakatan jin na dadin abaw na jin a muslim apa na ya jin a syaitan. Basta qarin na syaitan nuto. Wah. Lalu di dia basta ini kadua na syaitan dengan. Bagi kita nasi ulah kan di magupir itu tigi ini kadua yang keman. Oh. Ini basta ini kadua tu ni kidi saya itu. Sumini kung si Bubu Mariama. Ya, ah. Lagi asungwan. Ah, natigil naman dunia kuat. Oh, ay. Anteran anaran de piarkan wa binani. Ha? Na kailangan na maka paninindang kanu na panay binani. So ay maana niya na bugas na binaning, itinde sa manok na binaning, mba na kanu sa sawaw na binaning, tegun niyo sa ampas so tegun na pangangan na kailangan na binaning, aya kailangan na sumbulungan niyo na pakapilitan sa binaning. Oh. Kenapa kita mi waya gue ni udi? Ha? Allah. Ino to nakadiya ang aya katawiran sa diyo betul mata tabu na ini kadua. Napakan dia udah ka iro to bebeli. Dia naman to pagawa di mata ini kadua. Oh. Dia kita. Aya manapakan ni untano. Ayah pakali untano lagi yung otowa mga miyang i-invitiran lagi ito na istidir gad nuto. Ayah kapagawa niya yung laka na matay mo. Ha? Yung mga sahabat o Nabi sallallahu alaihi wasallam aanta ya Rasulullah apiyas ka na ano ba na seitan ka? Tigunagiyan na ama na seitanan. Kenapa kajian Nabi ako nabagoron libre? Ha? Walakin a'ani Allah bil Islam. Kuwi natin ay banamida-bida entano na syaitan na kana miyag Islam. Ha? Ay natin namida-bida entano na syaitan na kana miyag Islam. Oh. Nasulangan no syaitan tanong na din na bun balik Islam. Oh ay. Paala pala yung original na syaitan ng mga syaitan tanong. Apya di ka na kay agama na miyak ka, bul ka kararangitan. Ngayon na kayo mababalingan ko to. O di ko to mababalingan na, ira ko na miyak ka na kay gugaw na anak manigira ko na miyak pikit to. Ngayon to na kayo mababalingan ko to. Pagalang ka niyan. Ang manigira ko na miyak ka pasang-pasang ka, ika pa na hajud na anak man na miyak ka panagnaw lunga. Adigan pa ka bukulangan ng buhat. Ngayon,
mapapalingan ka niya nga ba yung bakuan? No tanong suwaso nabi, higiram yung masusugo na yung pukaw ang uta saitan. Ya Rasulullah, piyagbangan. Ha? Saan, mantay di yung organo saitan. Ino niyo pa magidam sa tanong biyo, pagisig kaya ka nung tulog. Yun to. Point. Lagi ni goyam ana niya nakadugan na no Rasulullah alimanian adini Larbian nagumini rawa ukhruj ya adu Allah liu kahai ridwa i Allah. Lagi ramang goyam ana niya pemulungan ya magwa imbulungkan na tiga fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nati ila yaumiddin. Gira pagaliw na kang syaitan. Away. Ani kagda mga kusaitan, miyaba, apis ka nun ipumulong mga watayo. Gira miyagda mga syaitan na miyaba, tumigasad na giyang nga diyo ang askinian. Ani kagda mga unsa, tumiyang paron sa aai, nagungabu, tesbiran so kaf, ha, ya, ay, sad. Tama sa dilumiyo. Ngayon, nagyuto ni ipumugo kusaitan na giyang utakaf, ha, ya, Ain Sad. Repeat ka man. Kaf, ha, ya, ain, sad. Kaf, ha. Ino pendiliw. Nagyun na pagulungan ka na. Muray siya naman buhitan nga ditiro. Nagyun tayo mga ibarat yan. Ato na pitero Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tigil na jumudul aini min kaswatil qalbi. Ano din ano yung iya kang buto Nabi yung tunay sabab. Ano ka di pa kaguro? Diba kapili sa ginoon yung yakaragan nga ng maguro? Ha? Jumudul ain. Yang mana jumudul ain na di pa kaguro? Oh. Ayaman na ajumud na mamamar amatan yan. Eno per mamamar ka de pagtagawan. Lo iyan. So ating Nabi so kamamara umata isaw na di ka pagkaguro kung tao di ka pagkaguro kapag kasgedu mata na aya kasasabapan sa nating Nabi na min kaswatil kalbi na sabab ko katiga sa puso. Oto, geto ko talo. Basta pipikiran na, basta di ka makaguro, natangkot na sa Ginoo, di katigas kay puso. Oh. Wa qaswatil qalbi min kasratid dunub. Naihirati kung Nabi yung miyatang at siya ginawang ka amatagas kay puso na aya ka sa sabapan nun. Aya ka sa sabapan sa katagas o puso na min kasratid dunub na misasabab sa giyong kutuwa kada kalading ka di manggal baka kadustaan. Gitikap tagas o puso. Ha? Saan ka kada kalading ka di kang kapanggil pag sa kadustaan, kapagay nga sa kadustaan, apagalit ka sa kadustaan. Di ka pakatiro sa kadustaan. Di ka pakapamimikiran sa kadustaan. Kipupantag na ka kumadakala na kadusta ka na, basta ang madakal, apkasagba ka, kadustaan, na napipikiran ka na, ay resultan yan, nasa puso ka na, di balo yung siminto. Bakit ka sa puso ba? Oh. Wa kasratud dunubi min nisyanil maut na ayat manatigo Nabi kasasabapan sa kadakal ading di ka pakanggalabag sa dusa. Ino to mga day? Day, mga day. Kalagi kita mga day. Ito na yung mga naaday. Aging kaya pumisang tanong mga day. Ito na yung day. Sabi ni siya, ito na yung day. Ha?
Oh. Wato day. Nasi sa English ang tunay day. Na, Junaid. Tunay day. Sa English. Nyatay. Miyatay. Naugumiro ka sama no to mga matay. Kapag mga day. Oo. Ina ko si kami sa kuwan, di kami lagi dari day. Na kinuha na namin ito. Tiga na gitu kaya dahil na berita dayo. Ino mga dayo. Oy. Ani magpiya mga ligo, ino mga dayo o ino mga day. Ha? Mga dayo, okay. Wa kasratud dunubi min nisyanil maut. Na ayat 3 Nabi sallallahu alaihi wasallam akasasabapan inumiyak kadagda kala dinga di manggal makakadustaan na ayak kasasabapan sa natigo Nabi na min nisyanil maut na sabab ko kanilipat yung tao bubutay. Hira kanilipatan yung tao buod na manakal maut na opin lang wano siya. Pipikit niya, di bubutay na. Ha? La ilaha illallah. Wanisyanil mauti min tulil amal na ayat manatigo Nabi gay usama akasasabapan sa kanilipati yung mga tao kuwaya maananiyan nakapatay nas min tulil amal sabab sa giyong kutwa kana aplano sa diya. Oy, paano ako mga day? Paano? Ha? Paano mga day? Paano? Kaya nasa na paano? Ha? Nasabag sa iyong tamiro ka na paano? At ito na yung na paano? Ito na yung na paano? Ha? Piya kasumpat na paan aguno. Paan no. Yang mana niyan na paano? So paano ko kan? De abang agsuka sa imo tapang. Oo. Hirap ka na, tingin na. Ato na riguri ba na paano? Tingin ka na, sitap man ng basa marano, tingin na way, natingin na paan. Sitap pa ako, ato na bininap, maalay ko, naman to, tingin na uway. Natingin na to na yung mga no. Tingin na, da. O di na di. Nato na yung mga paan. Ay mana dia narami ka mo maling na dia ba kapta na kamapian ka. Wala yung ta paano. Ako inariya ka anam ya apa sa tripping. Da. Paano mga di? Paano? Lagi mo to paganda no sa upakat. Owa. Natingin ka na kuha ni ro na kay gingan na upakat ka. Marataan na bus gingan na upakat. Tato na yung upakat yung giyan raw da kana upakat ay beturun. Kaya man na ati, ayak betul sa upakat na upak agukat. Dia kasubat. Kone mana upak? Lagi dulu pa demi ya. Dia upak. Atau dia mana kat? Kat na dia putol. Na pia kasubat to. A upak kat. Na di ka pakai betul umpungan. Maratay sunad. Oh. Hoy. Ayat 3 Nabi sallallahu alaihi wasallam makasasama pa sa kanilipati ko kapatay na mintulil amal na sabaw sa diyo ko tadi ka di ka kelungan ang kuta plano. Di ka kelungan lagi kuta plano. Ya kadang-kadang plano. Oy. Paano ako mga di makasun sa Hong Kong? Paano ako makasun sa Thailand? Paano ako makasun sa Indonesia? Paano ako makasun sa Jakarta? Ya kadang-kadang mga paano niyan. Minisong sa iyo riyan na dud lagi sungan yan. Ay daw paano? Ha? Toy. Watulil amali min hubbid dunya na ayati ko rason akasasabapan sa kada kalaplan ng manusia na sabab sa giyong kutuwa kiya bubuyain niya na tando dunia min hubbi ad-dunya wa hubbud dunya hiya ra'sul khataya asubube ko dunia dagina ni
Ulo-ulo lang ano kadusta. Na, o say na manana, o say tanong, kanaba yung isa timan ni mana hadisem, yan daw kalamanan niyan. Iba natin. So at tigil, so katatagal, so mata, nasabaw ko katagal, so puso. Oh, nakuri ko nutoong. Aya, apanuan ng kitab, napesta pengurau kan, apa diga pengurau kena diga kuning gugura-gura o. Napa matagal. Oh. Ibarat yan na ako na. Ibarat minduan tanong na naon tanong pengurau. Kumanilay na ka na makakakaras sa kapengurau kian kung nakikipi ang mudulian. Aska mamuna. Kipi ang mambuha. Mudul ka pa manaliga di training. Oh, atin naman yan. Nalaputig lang. Ay po, tati na giya mudul ka na gumiugura ka na naman yan. Nagpakapunsiya ako. Pata di ngeliwan namin naman naman. Kaya nung kanina guro, alam eh, na namin kakikibin mamuna. Oh, ay, natinay nyo na ro. Kaya naman yan. No. Oh, ay. Ito oh. Na. Wakaswatul kalbin kasratin dulog. Ayat 3, ready pitang na yun. Ayat 3, nakatiga sa puso na sabab ko kadagala, kadustaan. Tay. So ano siya? Na aya may inang kaya na dusa na mala, na dinian may inang kasudit sa ama. Aya po katondan na dusa na undermat. Aya po katondan na dusa na kapaginom. Aya po katondan na dusa na maganta, ayaw mo katonda na doon sa nakasuruyan, ayaw mo katonda, di tanong katawan sa mga ito. Ha? Ataw niya doon yung mga ito doon siya. Ataw mo, ayaw mo katonda yung mga nasumaronin, yung katawan. Okay. Ataw niya pala, example yan. Okay, ayn, mata. Hindi nga na kutimbatimbang. Yan, lalong kaya ganyan. Upo na kaya tigil ko Diyos siya kaya nangyatay. Naging mo to di katero si kabu. Nakaminis surat tarun nuta ka narang anak. Ino ka matutuloy kay di tupak. Giti mama kay malawin na. Dusaw to di ka maindo ka. Naminilis tarun. Ay naman tayo. Na. Ini pamakiningan yung Musa Luqman al-Hakim. Neno kan, mana tayo matanong. Basta 11 o'clock na tirip tanong. Ayaw pa naman naman rin yun na suwasiyat tanong na nagkakuan euro na. Tuma. Guna. Ano nga na arba? Na agitun na ano ginagawa? Kaming arba? Ginagawa arba na pupunta no. Multa ka tanong. Kaya mana niyan na guni na piya ka ng kaptan wa si tanong good morning. Okay na piya mga nira kung naging kaya watatan wa iso ka tanong so afternoon ka dito so neno total makaisisan na. Doon ibigay niyo ito atay muras tanong. Nanay no tingin mo ba dito ni oras na sika ko gabi ka total sa kabuy. Sa kabuy tingin na pwede ka mo na tingin na way sa lang ano lecture yung tanong na arin siya New Zealand din. Nanay no kawan na sa Iran na ito pa kaya ibigay niyo rin. Okay, total ito pa kay pa naman sa kanila ginsi. Kapag iba na paginsi ang usiran. Okay, nakagigil na hinabi niyo ang mga ulam na nakilala ko Iran. Nakataon na ko iran sa social media, nakataon na ko iran ng mga kalilimod, nagkapakit na diyo din papagimsiin. O ay, tumabo ko sila ng pamakinig. Ato na yung mga guntingiran sa kanana seminaro. Oh. So, Luqman al-Hakim, na inutok iya bituis, ayaw nga nangarugaran yan na Luqman. Oh. Ayakana iarga Luqman na kaya babaya irun wallah na so 140 na sura na inapadinon si Luqman. Di ba sura to? Luqman. Inurunod to ki kapag agi tanto ko preta mama.
Beray tama masulukman. Ino to sulukman na kanaba inisumpat kungaran niya na apelido ka aya inisumpat to na Luqman al-Hakim. Ino ron to sumbatan. Ulugaw at aya. Ay tayo. Walang ta'ala. Hindi ko lugin, nasa butot na malabudin mo ilan. Oh. Na ino to yung ano nila, minipturun so Luqman al-Hakim. Tunay man na Hakim. Tunay man na Hakim. Maungangan. Oh. Na ino ron minipturun yung kutuwa, Luqman al-Hakim, ka inisumpat o ayam ana niya ng Allah, na inisumpat umadaklataw, na inisumpat o mga ulama, kakagisulok man atitude na ito na mga lagi do Ibrahim, asa Ibrahim na inubito yun sa Ibrahim al-Khalil, kakagibulay yung kauwang ka. Na, yan ay sa anungan na niya ni pangusyatan duwata iyan. Ikunekta no sa aking yung maudutan ko. وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ. So Luqman, kami ay kaysa nini pa mo siya taluwa tayo ni karita niya. Dapat man so mga ama yun, mga ama yun, mga karaman yun, bubugan nila sa time so mga watairan. Pengusiatan ibarat na pagka before pagkatulog sa mga wata na mga wata ko na yung ganun si Iman. Ubo ni wayap suwa. Perhatikan no, sa mga ama o mga wata tanong na detaro din na labuti ng mga wata. Turugan na tirog, naupakan, napakan na. Dadig na biran programa sa Before I Sleep. Nadin nila na pengusiatan sa watairan. Iya ada, tangay dia may mato ko mga ama ada parang de na sa programera. Oh, nanangon langwan akitab. Langwan ayam ananian na kiya bentugan at tutul si ko mga kitab na pamakin ganyo gad yun mabubula gad yun di kapang usyete ko mga hotel. Oh. Abi na kay porta diyan na. Na وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ وَلْيَتَّرُونُ لُقْمَانُ قُوَتَّئِيَانْ وَهُوَ يَعِظُهُ din yan di pamangtumaan. O pamangtumaan o pawana di pamangtumaan lagi ito ba mga pipiyo sa mga otak. Yan pamangtumaan. Ya bunayya la tusyrik billah. Watakulay. Panapanang gilaing ka ubaso pawir wala na nakabgan rono. Eman na siya. Naso pawir wala na nakabgan rono. Example. Okay, miyo mawawatatan yung sinuri at yung pagti. Away. Bumaliliw nagyumatan niya. Oh. Ino kayo niyo watakulay. Pinabapalin, so diabetes ako na daw magago. Okay. After 1 month or 2 months, niya kakaputo ako siya, aki o kulitan. Kung niya sa isulawa siya, ino kayo ni? Ino kayo niya may tigil na iman to na may api-api ginogay man to, kung niya siya ako sa asan, ino to? Tigil na grabe pa paalin kung makasangang ko to sa kabaiyan. Beauty shell. Ayang kabigan so power wala sa kaya pakabagar ka na singin ibig ko Christian. Ayang ko na kaya pakabagar ka na yung muto ko natagal kami iya. Tolap, kung gidam tanong ya, di tanong ya ginawa ni Matero di. Okay, kaya palian. Anak kaya palian, kami ka ada po sa buwan. Katia. Tigil na ito. Allahu Akbar. Kuha ka sa kiyang kutang mangulang buka titun na mabugar sa pali.
Ako to, mimbre ka pala musrik. Paman na atulong nun, ikapag kagago, mangulam mo sa gini apali. Akatawan na gina na mangulam mo na, piyang yung pakalinyo po, na basta may dokot ako na mangulam mo na kunan niya. Tunay ni, wielding niya sa po. Okay, naapiyak pa na na niya, na nakapipure to. Okay, nasugod na ka nun, na pure ka, madalang kaya testingan na ka nun. At na miyaki siya, bubu niya na atap. Kenapa semua tapi yang lagu bunian? Apa pernah bicara itu kami yang bergerandu. Lap ke gira-gira suatu apa man masuk ke luar. Dia bidian. Dia nak katapak kanian. Ayam mabukin di puruat apa? Mini kuanja bubunian. Labas kami resutulan. Awal. Biasa biasa tipunan. Niya gugana na tunggu kami niya rin. Okay, nakadiya di kami di bibitian niya gusto mga pedagang. Anak niya timo-timo at alaw kami rin para laguin na. Inwana giya. Na, ayam analian, nakagiso aladami na anamang ulamburo. Nagua ka nagi tanto rokoduta. Okay. Nagua ka na pasak-pasak. Maksak-pasakan. Nayamaan na diyan na ayaw ko rin kibitan na guminira ako ha. So naso ipumulong sa pari. Di tanong nututirong kasino. Nayamaan na diyan na kanya umiputaron ito na ya Allah pakambarakata ngayon. Huwag ka nakikita depilan. Tingin na sulod yun siya sa kuya na. Tapi yun lagi sulod dito mo kami muli sa kuya na sa kuwan. Utang. Ay hindi ginawa ka nun. Huwag ka na ibubido. Natigin na tama niya pagkakita ka na ubangan ni Alina, rongon pa ka perdera. Kaya umatanong na sumiwa berang kaya nasa kaniniyo ka kukumbunga. Kukumbunga hindi giro rondo. Ngayon, wala, hindi naman piya-piya. Giro, sa eri ka tinggalin. Lagi ito, napiya pa na mailayin ka, anak ka pipiro to, na para din ka mibagay isang kota mangulang buso power, na giro ka titud na ya kumapya ka ayap subupan Allah. Ini apa itu? Allahu Akbar Allah. Tama na kainom sa bulong. Nang ano di ba manginom sa bulong? O ay. Nani kasakit ulo ito. Nagunga pagulay si karo mga etiya. Tidiga ko ano. Masabi yung si karo. Gitu. Ay hapiag wala si karo mga. Aba niya nulunga-ulunga. O ay. Mana niya nabitan na kapag hindi mo makabayodisig na isa kakarton. Wala na pangin na diyan nga na nabayodisig. Na apya anto na inom na ka abulong. Iba natin abayodisig. Na asal ka makagiraw ka, anaginipang daw agar kanutuwa, gumiraw ka, Allahumma rabban nas azgibid ba'sa ishfi anta shafi. La shifa'a illa shifa'u ka shifa'an la yugadiru sa kaman. Ito mga, pakambara katakalak niya na bugatim yan yung sa gitong Ubang nga panak ko tunjo, Allah, isig tanok man. Nako tanong yan dito pa kano. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين. Nah, ikadua wasiat tu, lukuman kuwata iya natigin na wata kulay. Suma natigin sa wala na inamiya kalala, inipang tuman yan ako mga tao. Napipiin yun sa mga inaiwa kung mga amayo. Ayaw ko nagipang tumasala sa wala. Batang mo na tingin na swalla na ayun na miyak ka na lang pagkatuman niya na kumano siya na pipian suwi na aguso. Ama, yan na, ayun na niya na mintin na pagusay na kagi patutan na kaya pagkaripit na kaya patagusay na aguma. Oh, kaya na ka na pagkaripit. Pagang-paganay ano inuwayang ano niyan na lukman apatag ko lukas na tigena inipandu Allah apapirpian si ina agusiyama. Okay, daniya po to lao. Tigyan.
Wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Ikadua sobatang itu ayat. Nah, Peter wallah pipi azwil awsuama na ayabu pia kaurian yang sagio itu ayat na ubeni unuti suurdiru ina awsuama. Oh. Na to ni malo to. So kung suin awsuama na pipi ansiran sa sobrang sa pipi iraran kay no ito ba? Na Igwala wa in jahadaka ala an tusyrika bima laysa laka bihi ilm. Amit mangasiin na ka na gusya maka. Na aya a ipin ilar ka na kaganaraga ba. Fala tuti'huma na order apia ina apia ama uga kasila luluti. Basta yang ipanulukonoks ka na. Ima kanara ka na din ka pa kayo ba? Api anong skalin? At di ka pa kay kunutan lagi dalam dicari kaya murka. Kenapa ka murkai? Basta yang paduan niya ka na marata na di ka pa kayo ba? Ano te example? Ada sabilin misal. Ibarat yan di ka nung miti raya tingin di minjan. Niya kata to miya kakuyawakan mo. Ayah madakar lagi iya di miti raya tingin di minjan. Labas tadi dan makan ginawa na habang tumatagal na pagpakan na sa uwidang kalkira. Para tiya ko niyo siya ito. Barat na ditap mitiray. Labas ta adita makambita din na okay tabata di makatula makambitiray. Nakapagkati niya, nakapagkawatan niya. Benda niya kagidam. Ha? Nah, kadi yang mana dia nabi akan kewatan akan udah gusi tinggi di kami jan, tinggi di kami kedua, tinggi di kami ketelu, nabi akan perangit kan? Nama apa panikan uman? Yang mama dik semua kata umi nuga. Dia lihat tiga mana ia bebuyu. Ada siung walun seiga. Oh. Syaitan abebu di mapi abebu nataman sa pengening organo na dia kerkaduni prila su ipun sa sate nagutasan nagusukyo yang organo ubanyo to na anuksyo banyo to na baguyo. Okay, marato to mapi Marata. Sama to na di ka pa kaya? Ano tan? Ate pa man na so inatan na kararangitan niya si Babu. Napiaskan na kararangitan niya benda kasodi wa si Babu yu. Nagipan kita yung marano. Ako po kararangitan na era na tingin kaya bugaw kararangitan riribu niya si Umi. Gitu ini mga ibarat yan. Daya suwan na ka. Apa na di ka kararangitan wallah, na di ka pagunutan. Wasahibhuma fid dunya ma'rufa. Ayat tigo Allah suwan na ka. Na di ka pagunutan sila ka. Ugiit na pagukit ka sa ayam mana niya na malunggaw, pagukit ka sa malanat, pagukit ka sa mapia, ada ka kau notis ulah lagi ina ka ugi ina dekerata ginawa ina ka. Kau tahu saya buta itu. Tiga yang ina, begina mipang ni ngana. Atau tahu dia buta pikir ka bebu ni. Saya tinggal ni potri mamur. Ba dia kan kali perilaw ba kanorong siya. Tama-tama ko ta yan ang banyu digi ko. Ginawa ilo bitiray. Oy umiya dito nili si umi. Di ka ba may digi ni ka pangita ka. Oy. Na relax ka din. Napangwan niyo na do pa mate na miya kapi ginawa niya. Na mga tapadikan no uga kanu paginom sa ko kana si kanu bisugi bubuyo bagunaw na panginom kami ng sana.
Apa ba na berarti ada kasi mga inakaw. Ay ni panggihir ka na di mapia. Oh. Di na nagkapa kayo batika. Ikaw parati ka na kay nakaw. Mas tumuna ko man si umiyaya ko kono ta na di ay ko kono ta jingo to. Oh. At yung pa man na may dunia jumi na ato na kami bis. Di kami rumpad. Di ayah sembel na kana baka rumpad. Aso irano to tigid minjan. Di ka rumpad mga wata. Di ba korek? Na inaloy tanwanan, ayaw usto na ayaw ilayo ko sa gingay maranaw, napsadap kira na kita ka na, tangan ko mga watangan, kira na kita niran mong siguto. Jadi ka ba kayo? Subhanallah. Na, iginakuha na anak kiro maiyam niya kang belag. So mga watan, ayaw na belagiran na si umiiran. Kami kang belag siran. Sabab sa si umiiran, kira na kita niyan, si karumanian jaga pambelagiran cuma musuh mengawata lagi memuta iaso akap kilairan ya mairan ore kaya sama saat penamia to una ayam miran ku mama na sumangawata ya dia kadang-kadang yang gulolo na marami ayam miran ku mama na sumangawata ya nah gitu umpama na ibaratnya na sokaso ke rumah na ino ko na ipagpadawata kenapa ko padu na awida kang tanwaya kaditano di magagama atin diditar si ina akasambina ni napias ka na pamina nila yan so gina ni sabab aapya pan ina agu ama na amay kaayakipan duir ka na kedusa ka na di kapakaya bangonote Waya kailangan nga kailangan na pekito na kailangan na napakapekito. Nabangan yung kita sila ba? O, inuwari mo yung pekito ba? Siyempre, wata ko ina. Tunay na ito yung ina. Madalang itango. Lagi kami. At inilingan din na kami ang pekito na sa kamang na pekito pa. At ikatawa na ka nagigir kaya na negative ka man. Ha? O to. Na. So tanong. Ya bunayya innaka in taku mithqala habbatin min khardal fatakun fi sakhratin aw fi samawatin aw fil ardi ya'ti biha Allah Inna Allah latifun khabir. Nah, ikatalo wasiat ulo ko manong. Ikatalo wasiat yan. Sige na. Patakulay. So tingin dulu lang wala galbak. Pito na nagalbak. Galbak katero manisan. Ya bunayya innaha intaku. Tunay mana taku. Sekado sa mga otak, yung gugugubenunan. Tunay mana taku. Uwata ko na yan, tunay mana taku. Taku na sa ikuwi sa amang loob. Taku. Okay, nasarap. Tunay mana taku. Ya bunayya innaha intaku. Hey watakulay. Ewa takulay. Intaku. Wad na manggalbag ka. Wad na maadun na ka galbag. Kasi may galbag mo. Miskala habbatin min khardal. Apya lagi di mo kadeng. Atau ni mana kadeng. Tayo matoro. Yung mga lukistan. Atau ni mana kadeng. Wait, babiyak itubo. Atau ni kadeng. Lagi-lagi yung utabas sa tanong idid na ukudin. Ito naman na ukud. Bali, dabalin yan. Dabalin yan? To, tinggi ustad, dabalin yan. Yamanan yan, ayataman na kaya pasangiro na, kaya gupan tanong ustad. Nada ko nabalin yan, tinggi ustad, maana ukudin na dabalin yan. Na, ukudin, tagalian, kamisian, katimusian, opisian. Ukudin. Ito na yung mana ukudin. Dia mo to ada opis yan, matatalo opis, di ba?
Nada tagal dia, nama tertendu tagal. Nada kamis dia, nama tertendu mamis. Nada ukir dia, nak kami ukir. Udah boleh niyan. Ah? Nah, sama na biar katitan oh. Yang ini kan sama maam. Mamaan. Nasok kanukopian. Yang ini kan kanukopian. Lagi ako ta kanukopian na punan sa dudul. Rong perlu petaso. Dudul. Ato na metuin sa ukid lagi yung kotwa silopi na maliliyaw ang urun. Yung metuin sa ukid. Yung tayo baratiyan na kano ko pa yan? Ano ko pa yan? Kinuha ka rin, katikun na dudul. Lagi yung kotwa maliliyaw ang urun na silopi. Lagi iti bituin sa, gitu ay metuin sa ukid. Awal. Na upa makajungo ta silupin na kuha na kau na di ke pakai lepatan ap ke kisi. Adi na kagakisi na kagiging tuwa. Okay. Na ino saro mga nungas tanu. Ino ka penuh sarado kedian kada berpakaian. Na gitu. Ino sa saging tuwa kanoko. Gitu mana apa yang kayak bumi suai usin nongkut. Oh, apa ini lah? Ya bunayya in takumit qala abbatin min qawdanin fatakun fi sakhara. Nah, kay karita ko na wan namang gelabag ka, maadong naraga. Apian tunono na ka, apian tunono, gelabag, katero. Sa apian panaayak kay ito, na lagi do kadeng. Ya kita kasama no to. Na, kumata sa example, sabil al-mithal al-wadiha. Ya, arina, di gano'n di mo sa arina. Yung ito, o di na, arina ben arina. Yung ito, arina, dati bagian mo to, nakuha ko sa sati man arinaan, namiyak kita ka. Oh, di ba biya kita ka? Ate biya kayo ka to sa sati man arina. Ngay, mga ito pala di sugula maputi. Oh, lagi TV tu sa kedeng. Itu lagi tu kedeng. Itigin manaya. Alawa. Niya kipamangan ni kasano ya, pangninong araw ibubu kasano ya, namanya ko masuwata ka. Pamanagi ini deh kira kan lagi ni penting. Kata gitu berarti ya. Ah? Sabar. Lagi mo tatingin na lagi do kadang ngamia teruka. Na lagi do kadang ngamia gelebek ka. Na ay kidiya kaon na patakung fi sakratin. Na ayaw ano niya na sumiya ka na ator na iloko nakaparay barat na mada o ayaw ano berkapagisin wala na niya di kitoon kita niya pero umamarata ko lagi duga dun na inilok ka umiya ka na ator ayaw mana sakra na niya ka na ator aw pisamawatin o di lagi ang batuan lagi duga dun amiyang galabag ka niya pero ka amarata na iba yung kakupito na pisa langit ka para din katawan ang niya kuwan. Ang niya tagu. Aw fil ard o di na ilo ka kamin ko lupa. Apian dulu na lupa akuan, lupa abumbara, lupa awao. Apian dulu pa sa dunia. Apara tiga may kakuan, inisyo na kanuwa na para din niya gatoon. Na ano niya kapakatan, nagataw sa ano nga na mauri, nagiro sa Allah. Innama amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun ay yaqula lahu kun fayakun. Ani surat tagarkanwa amay surat tagarkanwa may dudu lagi nga kun fayakun. Adi nga iya isurat tagarkan mamay na tester atau ni tester gede man nakawan na setan utaw
Kapag kaya tester ni sumang karuman ito, yung nabili natin mga nana, tester na. At ano na itigil ay kuli ba doon, nabili kasi nila, nasa na kayo kaya uriyan mo na. Mga nimi na saya kaya uriyan na ka, di malister. Oo. Ano? Ato lagi mo tayo naloy. Ibaratiya na supitero ka marata. Niyang nalabak ka marata, ini tapi kuator, ini yang anatap kupito langit, uli na inilok ko lupa, ini kalakaw kay sino Allah. Ani ka pakapinig ka sa alungan na mauri, yati bih Allah na iyong tiru na sa Allah. So pinggal labak, si pinggal labak kay Junaida, lagi do inda na sunga saya. Napianin matatago di uta ideng na pilalawin na sirkan depo. Kena diluba penuluba kaya tiruan Allah. Ano ba yung papalawin? Ini tiruan. Madidig pa na kay barat na penuluban, kamar na penuluban. Nakakaya tiruan Allah. Oy, api ada na tatawo na suwa siya. Mati niya ka derpa. Lati na pinggir na bukay niya, tumatad ng diya gitu, tingin hiniran niya gitu. Ito rin, hatiruan na. Data lagi mo ta dito. Agi nga dito, na yung mana niyan na, benda sigurado, ano pa natawsan yung sama na yan. Oh, benda kunigira na may nga. Anak pili ka na alungat iman ng julunga. O, ito. Kaya ako niyan, ipagulungan, napiro sa'yo. Hindi ka tumulog dito. Oh. Na, yan nga dito na, doon na aman, niya kalala itamok, niya kalala ikadato, problema na, doon na buon aman. Lagi mo masakit. Gunian timo sa mga watay na puro, kaya daw at tigyan niya, pwede ako etigin na ito na ni Mia suakan na pag-isin ako wamasang eta mo ka lang tunis baga ka noon. Ipag-isira ka noon Allah ang kaya ka dito ka lang tunis baga ka noon. Nagada ka ng mga watay na tigin na nauwama na uway ba na tunay kidiyumir ka. Tigin na mga watay ko lang na ubanyo ni patepter umur kanwayaw. Natigin na uway ama din na bamiro ni paguman. Natigin na ubang ko pagka ka na apatay ako. Natutong ako niyo. Namaya tigil nga matutututong ako niyo ang baluya ko umbi. Natimo-timuan niyo sa umbiya ka na para ka niyo saragat ka para di ka umbi tulawang makapagulak ako. Alright. Ana tigil na naway ama. Mga padulumang buto mga otas, ana di ulitero. Gua ke matay sudah to. Sabi lang prapugi, siya mahirang. Oh. Lagi na nakadaban na namatay tutulong kasi sa India, na nauna patay ron, ibaratnya na mayatay sa mga Iran, mayatay sila Iran. Namapasa na pamayguan nila, nakapamayguan nila, napiyakan dita nila, ukuhubin na nita, na gito, pagontod nila mga kayo, natutudo nila sa kayo. O, sindi sa India. Nah, akhirnya kumatay ang muto ada to. Napuguro ado ang mami, no kami nga pagawai ang mami. Akhirnya kumapasa na kapuguro kay Ranon na. Piyakan ditar na tiyo tong ira na kagyo kung magumbi kami umbi na tinimo irang ugrapon. So umbi ang mahiran. Atama na kotolan yan na miya pupu. Kaya totong ira no. Akhirnya kung matototong na tinimo irang jubuan. Umbi ang Iran, natigiran na lagi, sakitano na mga hotel ni Mora kung sa kiyong iragat. Layak na ordiri, na suwati ito pinidi iragat ka para di ko na. Ako ka na, lagi na busa. Oh, kawiran lagi kurang lagi nga iya. Kuna ini? Umbi ang Iran. Agaw may pura-pura Iran nun. Agaw kumapasa na may pura-pura Iran na nibabaling siran. Tigo Allah Ta'ala aragat. Timo-timo ang umbiran mo ito. Kaya na siya gusto ragat. Ragat! Timo ang agyo ito umbi. Nagumagiro suragat. Nagumati mo. Namati lang yan timo. Timo ibubutag. Timo ohay. Tigo lakon. Sini nga. Isini. Miyak akong tujiya gitu. Ya Allah. Miyak at tigatong ako. Ano ko kibutu peruman. Kaya na ino kayo ni pagituto.
Ha? Ilo kayo ni pagitutong asiko Islam na haram ubetutong sa manusia. Ika pa kayo? Haram ubetutong. Ilo kayo ni pagitutong ito, ya Allah. Ya Allah, tigil man ina. Ayat tigil na, kaya tutong arak na tigil, kaya tutong arak na tigil na urdira mo mga wata ka na mga takulay. Naubag wa tigil pati na tutong ako niyo. Kait kaya akan sa Allah, ubag kami makatunay sa ila ko niya, dagis mga ganon. Ati ko lagi na ni pira mapipigar, kaya ako tigil na uway. Natigil na sabon sa ayaw mo, kaya pakitutong ka na kaya akarang na iman to na rin nila na kasi. Oh. Yan yung ano to. Inos ka nung mauna para mga surga ka nung mauna pa itutungan mo. Piya kawatan ka nung wala. May nga din kami ako mag-visual lubutan. Bibiyan na ka lang. Ay gila. Yati bi Allah. Okay, ato na ikatulong ako ikapat na ini pa mo siya tulong mga wate. Tingin na. Ya bunay akimil salam. Na watakulay tigin na miyakalan at tumakor ka na ubang abaga ka Diyos sambayan. Ubang upatay na kailangan na para sambayan ka din. Wa'mur bil ma'ruf wal 'anil munkar. Na watakulay na ubang tigin malay na ituman ka na nakapanambayan na kailangan na ayaw betado di ayaw betado berasambayang na bestat sotaw na berasambay na kailangan ng beloy apsugu sa mapia na pisapangsa. Kaya palingan ng sugu sa mapia? Palingan ng sugu sa marata? Ino to na kayo di kano di? Sambayang. Ang pamangaibarat na di kano sumugu sa mapia na di kano sumapar sa marata na ayaw na pipigiran nyo na sumaman nyo na di sa bro. Na, kani para ngayon, para ngayon sa nakamarano, di ka nurong pado, na ini ako niyo. Kaya niyan na in-demonstration na karkanot na. Iyag ba nga, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Niya ka nang suwi na. Abi niyan, iyag ba nga, ito. Biki mo suama. Kamang musubabay na, iyag abdes, ni mo ka na. Ato neptero no yaman na niya na ina. Pinanay ka na mamaka na mga tanan. Tingnan mo ama atang ubi ka siya. So makita tiyan nila. Okay. Kisurgera na sambayan mo to. Biran tiyan mo ba yung mga ta? Dirang bukaw? Kawan na. Sambaga ko niyo. Isa pro yung sambayan. Isa pro. Ngayon no. Ayapan ko naman na. Basta tigil watak ko na di ka di sumbayang nasubuga sa mapia. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pagilay nakasumanga wata ka. Sa din sa maanan niya, nakipagay ng sumbayang na ayang anan yan na kailangan mapukaw nga. O di nga mapukaw na, kikaw tutuko ka na raka na ka. Kikaw to. Pero ka tayo wata ka, 3, 4, 5, 6, dalapi yung kaungaw. Na minikaw tuko ka na raka na ka na namatayman awak to. Lagi mo tayo 1, 2, 3, 4, 5 naman. Ay na ba tiyo? Ay ba nung minirado? Tangbigat sila kung nakita tiyaniran. Inutulog po kawa. Oy. Allahu Akbar. Amintin na order wala umanta ng seminar na manugakan. Ayaman na niya na ipendali ng mga ulama kung ampusakum wa aglikum nara. Palawini wa ginoon niyo kung nara ka na ubo niyo rin bilagay sa mga pamilya niya. Na ordiro to. Ay si tanong na hindi talaga sa dito. Na-importan nila, kata, sumagi ba buo? Alhamdulillah kami, sumagi ba niya. Tingin na problema na suwatata na pukunta na kaya narangitan. Ayaw man na pinaka-importan din na miya kapamukas ka sa sila na ubang ka pro ta question anak ismeg ka adi sada ismeg ka mga tapaglokan o kapiyag bangan okay, sumayan nakaw mga salo ka na mauri di na kung mga sumayan
Tingin na piyo ko kasi kau dah. Tingin na piyo ko nga. Natigwal na. Tiyan po ko kabisa rin. Ada banyak question. Ipat ada mga pamukas ka sa. Next. Bato, lagi kaya mga pakis, mga nukstano yan, o pamana, pagulugan nila no to sa kuwan. Kami kina na, di watingin makapsimbo yan ako, natino ka mamuto kaso nga sa masjid ka, para din na mga duwa, panay ko imam. Kaya man nadili, gano'n na ba kasi mga saka, bugalan ko na kami yasangan. Naupo kasi mga kanay imam, kanang niya, pag-isangan na kalang ko imam. Ipag kati na umanro mo, pero ko ka mamu. Gitu. Kira di mana tuh? Ya bunayya aqimil salat wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Tini kini Yesus sambayang nabestati gulo kuman adika di sebena kailangan nafsu buka sama nafsu parkasan marata. Aprilay ako ni wala matiro ka ni mato. Dinira ka na may na ano. Dinira ka na ito. Ha? Okay, sugu ka sa mapi. Okay, di nga siya ni Pasimbiyan. Naso ka sa paro niya marata. At nakiyato na looks. Amia inspeksyon niya. So, cellphone wata yan. Gabugod sa lakon. Yan ni Muntayan. Okay. Nakon mga wata mga cellphone niya wala. Mapanginday na ka. At na time, inibigay niya wala na oras sa para kung mga wata yung apanay tanuron mata so cellphone na pimbulananan aaya aning gasto lagi mga Yahudi amila sa doon ako. Kaso lang manupiyag mo agama na saniran siwai dengan na cellphone. Agi so Muslim na pianang gilaan o baplalakaw at magumbungian pianang gilaan o di makan digital a kompleto na ilan so cellphone kaso pianang gilaan o mga bain na pag-ilay siya. Hindi na sa ito kukuha. Pinggas ko na yung agi, ano niya na aya problema na di kelutang mga miskin. Na ilan sa ubig. Nadapoto na sa istilaan. Natingin na ng beroy na online. Na kailangan na lang nawata. Napakwa sa cellphone. Kasi tanong kila sa walay. Naminig paling nga tataman sa karamo na miya pwesa. Tama na patok na miya pwesa kakagya. Di ba kapila sa matera na yan? Na. So mga Lucas, napakapsilupon mo ng mga Yahudi. Na inulugat ang 20,000 na imigay kong mga maranaw. Mga Muslim. Okay, na si ikakwa. So ayang maanan niya na si na makapsilupon jutaw. Karon kepilaap. Nataman mamusa Lucas sa lamia kasilupon. Okay. Gitu, nasunod yung mana nila, kaya pa kaso mga watatan, sa gimuta online, amya kaswatan, amya kaswat silpon, so taman na kini, amya kasilpon, siya ko online, naso kaya amya na, kaya kapaswi lang bukong mga eskwelahan. Importante na miya kuwera din, pusok mga wata. Na imanto, na ayarara di manto, na lango ni manto wata, na di ka buglawin na silpon. Puna sa gimuta online. Royeran yung mana niya, royeran ato na binin na dia makasupos mga wata. Oto. Ino mga diyan na orasyon, natay niyo mga wata, panginin niyo lang doon. Yeah. Okay, nasakan na udi buka di tanto niyo mapakatatete niyo mga wata yun. Nasiku pure. Lagi yung yasin po na lagi din na di na pinikaburo mga wata. Para tayo ko yun siya. Hindi buka gigi mo to, di nga kabayo mo di kira tayo ginawata ka. Tiga-tiga niya ni paggiman. Ito ba naging ipagato? Binatsaon. Okay. O ba yung isuro ka na kaya di niya ni paggiman. Nagito ba naging ipagabinatsaon? Abi ang kada-kadaguan nila sa mga watat. Ano na rin yung taka na yan? Kapit yung ano na yung ikmay. Sa mga watat, ano na sabon sa sila po na ito kinala mo na mga watat. Ano pala yung yabrabrate. Okay. Apian dengan kalidah dia ng mga algebra. Apian dengan kalidah dia ng mga mathematics. Kalidah dia ng mga science. Akatiro sa English, katiro sa langon taman. Namin mo mura-muray sa mga wata. Di ka luti ang utakira. Iman to, berilay ako niyo.
Guni na sugpa ka graduate sa elementa pa secondary guni. Na ubang banga pa imbitira sa English ay tutuligan niya sinaan. Secondary po tuwa kaya graduate niya na ubang kong pag-English kaya tutuligan niya singa-singa. Eman to, napilila ko ni Ong, laad na miya kawat ang awat o tawa miya kapasad sa ema na niya na college. Na di imbitira sa English kanya hindi butan. Ngayon, na ano man ka pa kakuha, kundara, miya kada miya ka pa sa doktor, miya kada miya ka pa sa attorney, miya ka pa sa engineer, miya ka pa sa CPA na benar na ayaw na piyak answer na social media. Kenapa piulat na matatawag yota ka? Kaya hindi na ako na social media. At yung pakapas, ano pa na may nga makapas sa doktor na kaya pasapasanan? Ano pa na may nga makapas sa attorney na kaya pasapasanan? Imato na ano ni kati natin sa attorney na sadya kada kalamiyatin na kada kalamiya kapas. Ngayon, paano yung social media? Kaso social media na namuha na mo kailangan ka natin. Ada taro to, kaya kate maganoon na amyan yung mabiso tayo na. Okay. Ada taro to. Peter wa kano kaya kunti-kunti sa miya Wakop, Osbury, Jamio Mindanao, lako na madrasa. Nah, ini tong rak ni Binor. Kata ni si Binor, sumiyo na board member. Siya wala ko niya umay. Saan? Pero ang kira di sila pag-usar sa cellphone. Tino ngayon, hindi na pag-usar. Tinaw ay. Uman na ibigay ka question na klik nila sa Google. Nagukar lang itin. So, atingin, ulang isaan. Napagtan yung mga cellphone niyo. Tingnan na yung mga kabalag na hindi kayo nagpakay. Dapat hindi ka balag ang anan. Anak ko na inan sila kaya na di ka na nila sa Google. Sama na ito na kalaba ilmiya. Na may ilmiya tiga ka malay. Kuntis tanong na ilo mo. Nasama nila yun ibisay niya kunti-kuntis yun ang cellphone. Biya sabi, may nipamtali rin mga cellphone nila. Allahu Akbar Allah. Lagi na di sabah pa, dahil naman mga babay kulay. May ito, yung dito ni Gasimina na malutan ng buwan ng tunay niya. Pagilutan tanong kayo nito, kari, sabab siyo Allah. Aso mga watatanong na pala yung bule brillianti. Ba tayo? Nasabab sa, nasiya tanong pasintaman na kay Gimia Galasunding. Sumpatang kaya ayat na putultan. Ang ngayon na kaya sultenta na kaya dito ni Paginutula. Nauban na mga pakisitan, ugin na mga kuwan na amay na pamagitan na tuloy ka lang pa ng mga utatanway, pantag sa iyong multaka, tuloy yung habang ano pagkiti mo, ay mo kagiti mo, tanong na may kaagad. Na, o pa makagimutan may hindi na post, habang doon si isa kuwan, may hindi, na kada ka na nababsin siya may hindi gadi. Na makapasada ko aya, o rin mga pakisiyo, na ukan tanong, na di ka no pasin pagundo, di ka pamagitan ng tunay ka lang pa ng mga tayo ay Antonay suwil tayo sa gila na multa ka tano ka sitwil sa bugura mo na yan. Multa ka ang yung ano raw ba? Nasinja yung gaya mahal bato-bato ang Islami, laro tanong ng gati mo. Ay, may akong post tanong sa ano raw ba? Sa yung gaya kung ano nga na, arba kaso mga ato nabi nila, mga murtakatan mo, ano raw doon, namintin ipupunta kita no sa gingay oras ikadiin na. Nasabab san, ato na yung question niyo. Patay sa gingay ang kalubutan. Nauna. Tala-talong tema mo question na pag-agsiplan. Nada na problema, kaya Peter may manan yan na Allahu Ta'ala ko Rasul na tinawa ma'alayka illa al-balag. Kaya bumanapaningatar ka nabi na sa ramin isampay nga. Okay. Nami sampay nga ko to, wala tila nga di sigupan, nagkasigupan nga. Nadagin na, important na may tiro ko mo to. Mga example, anamilay nga di maginom, ginugagin maginom, magkito ako. Saan may tiro ko? Banga kurukumi yan, ito pati na, dua question. Dua bulan mo. Ano sa mga bubay ko na yan? Basta, dali po kayo sir. Okay. Ngati bubay tanway. Ato na ibarat so, kapangan po sa wata. Api akakaram mo sa budiyo lang makakagiyo ko na harap.
O dita madu si buka makala anak pengaruh mantannya. Adi. Abi sa akin mama do na ampun na ako. Yung mo to ampun na aya kuan aya English yung ampun na to na English yan. Adoptido. Si kumasaw nabi na aya di mga adopted na so nabi. Apang gani adopted ni na Jose binul Haritha. Ron ini po na kinisap para na ko adopted. Ay na-adopted yan Jose. Napiakat pa peki pangaruman ni Alonso Zainab binti Jas. Nakagitay-tay ko nabi si Zainab. Napkaya so nabi ubanian na baskani pangabayong makamudaan. Napiakat pangaruman ni ano na so Zaid. Sama no to na so Zaid na yapili dunia na Harisa. Naso kaya tangan no nabi na member niya Zaid bin Muhammad. Oh, niya pagapili dunia so nabi. Na, agi ako yung mga niya na pangipangaruman niya ang Zaid. Diterima no Zaid. Tigo nabi no nga diterima. Tingin na katawa na kanatay pa ka. Naisip mo piya kaya yung gusto ni Kuno. Tungaro mo. At tingin nabi ordira ka. Pangaroma ka na. Niya pangaroma niya. Agi ako makawin sira ni Manto. Agi ako mapita. Sumiyong susid ko nabi. Ino ka na. Tingin na yung Manto nasara. Mininggulan na ka suguan na ka. Suguan na ka. Okay na yung Manto na tiyanak ka. Away. Sasiya ka tiyanak sa hadapan na ka. Tingin na yung mga pumulaw na. Tingin na, giti ka ba yan kanya Rasulullah? Kataw na kanap kumabaya, nakanda, di ka pa kayo ba kurarang mga kataw na kanap siya putsunga. So nabi na niya sa unabi na di niya ganoon mga Roma. Hagiwata iyan sumuhan. Zaid, tigwa nga ipuni man ito na istapan niyo so adopted. Giti pomponan, kaya istapa ko adopted, kakagiya, ayam anan niya na, di ba pengaruh mau nabi, so Zainab kami niya lang kung si Iguan. Zaid, na. O isyo na bubaya ka niya, niya kapipi. Ampon. Mana kaampon na ayaw kami nakasabutan, kapanguyag sa tao. Yuto. Kapanguyag sa tao. Ano ba yung mapipikir, ayaw na adopted, ago ampon na mapipikir ka, na nagidagi yung takiya, kiyaw kita no nabi, automatic aswa pili dunia na ini sabigaw. Ano ba? Di ba? Kore kaya? Di ba natin na mato na ipuni mato sa kanina ka, ipuni mato na sa kanina maka. So birth certificate ka na alin na nga. Kailangan nas ka kay kuwan. Tama na niya, kaya pili dua kan. Nagyuti, adopted. Agyuti do pa kaya, ini sa parko Rasulullah. Amit mga penguya ke, Allahu Akbar, dia kata ni kana bala sa kakuwang. Away. Ini sa para tingin ng mga ulama, kamakala ko na pengaruman ako niyan. Oh. Gitu. Dalalaw sa hindi manguyag sa tawa, nagbatama ko lang ba? Dito ang bukit ako sa balas. Di, biya ka lang ako ni Balas. Biya ka lang ako ni Balas, na ayaw buwaro ka di ba? Pangabalik na kasawanay, na ayaw pa to tarakan eh. Si Binga sa derpa, si Kuwalay ka. So kapag gustoy ko, na din na maalin, ading ko ni ka gustoy. Pero kenapa kenapa ayaw mapipigil ka na, hindi bilang ako mga wata ka. Okay. Dito ka pa kay Leno, nakagiya, so adopted na ka, naguwang po na ka, namiyatay sumiyatay, napurailan sa tamo, na tomata na buayar ko Islam, na basta adopted, na derke ako di purailan. Okay, derke ako parain. Okay, basta adopted, na derke ako parain. Pauna parain, na derke ako parain. Kaya mapipigil ka, nakapanguyag sa to, nadaba sa figa, daba niyang karata. O kaya mapipigil ka na, subir na kasi na yan. Okay, nagyuti karata yan, nakakagi, ay kaya pakaharamo, ibarat yan na itsamuleno pa mo, na kanabang nga pamilya na inuyag ka, ay matong nasa kanina ka, na meaning, na sa kanoy, nimbo na siya maiyan sa kutawata. Nabiya ka na lang ito haram. Dataran niyo sa sila, okay. Ang maniwala mo ito. Nasukma so kapanguyag na da, di ka dito putula. Di ka bala buro ni ginawa tailo ka Allahu Akbar. Ati giwa, kahit po ang ako ulong yan, napiseti ba na nabugi, nagiti pag itong naimbir ka kamapian na. Anak na wata ilo, wata uyakan, wakata. Agakatatan, Allahu Akbar. Ati balay ang gagigay kay po nga solo niya, na ipno ba nga uyag? Subhanallah. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na anay uyag ilawata.
Asarak na bang ang pipikiran na siyang biyan ka so ina yan. Kami na inuyag ka kasi pre, gagawa ano to. Yung katawan niya na kapatid na hipon. Oway. Yung patay na hira na siya nakatesi na hira. Kaya paguya ko, naukiyo to, number 1 to. Okay, nagyan kaya kapangusyat na, inugyan kaya pangusyat na, pumimilitan mo sa mafia kapilinan niya nung, lagi to. Nandiyan pakatan na. Dan yan na-explain na bibigyan na miya berteripa dia kaya huwag ito ba mga watay loto na ate sundo yung nabalingan ng bukuda to. Nabalingan sekali cukuan. Ino kayo ito yung namin ka na masya tadi ka pa kayo. Niya tape kong kabit lagi mo ta mga wata. Okay, na sa tiba mo question. Tapi na pa kasi yan. Tegur ka noro, pakay sir, sa timan. Uda, isimbita no na duo. Na udah, na mga duwatan na di gano'n pa simpili wa pamagin kita no na yung watatan no na yung sugundan o. Na ba na question yun da? Ha? Naamay. Oh. وقال ربكم ادعوني استجب لكم يا رب العالمين اللهم يا حي يا قيوم ya Allah pengenila mereka ya Allah belas singkar kami yang kaya kapkir rasanya ya Allah pantas ko gamangka ya Allah pakota na kami nga kulang wano margen pakota na kami nga kulang wano bidakal pakaweta na kami nga kung may tumala at yuba may tumala panyaki ayat tatapang kami lagi ang buta kapipi gino na bukalilin tadi Allah ya Allah rilai kami ka na rilai ka sumya matay kami ya Allah yang kaya pa betul-betul napakatigupi ang inyenged ipuon ako pagpagintaw ro ni manto na taman ko ikapito apat api de apuira na pala yang kakira na pakadungko aso kapipi ginawa ya Allah ikan na namin makalimo na masalinggal na pangin na merka ya Allah yang ga iya nalayo na merka pemangniin kaya kater unabi ya man lam yashkurillah salam yashkurillah kata wada tadmiyan ko lagi dia na manusia na dan yang kata demi Allah na pedidnay sa tiduman namin sa giyang koto ke rumai yang kota si Haji Aina Abu si Haji Amar Hasan ay manan yan napipila pala dirar kami yung kaya turong ganiran na so gulabakiran na gusto turong ganiran na gusto sa kamay ito na napugusan niran sa pantag busag yung kaya di kipang lubo agamangka na pagminamer kaya Allah ang makasang kapaniranay kung kamapian niran sa dunia ako sa mga wate na gusto mga luksiran ni Rabbal Alamin pag ninamer ka, lagi nga katitimo-timo ami, lagi nga katimo ang kami ko surdo ang kaya Rabbal Alamin. Wasallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.